Hi guys! Kamusta na po kayo mga Gabi fam? So, ang video po namin, mag-follow me around sa Newstar kung saan po bibili ng Bremod na hair colorant at oxidizer. So, let's go! Ayan, see, tingnan mo. Ang daming Christmas tree. Hanapin yung camera ko. Sorry. So, ayan. Sabi niya ate girl sa second floor daw. Sa atas. Ayan, nandito na tayo sa Bremod hair color aisle. Ayan po, guys. Ayan. Ito po yung mga hair colorants. Ayan. Tsaka yung premium series cocoa butter. Ayan. 2.0 black. At tsaka yung light blonde. Ito yung light brown. Ito. Pili ko. Siguro magkano to? Parang 100 plus something. Tsaka yung old version. Here. Pero yung light brown. At saka yung 8.10 ash brown. At saka yung 4.0 medium brown. Ito po guys. At saka yung mga hair spot, hair mask. Ito po. At saka yung oxidizer. Ito po. 6%. Tsaka yung 9%. Tsaka yung, nasan yung 12%? Wala yung 6%. Tsaka ito din. Oxidizer. Premium series version. Saan yung 12%? Oh! Ito ko na. Ito guys, oh. Pili ko tong oxidizer. 12% volume 40. Hindi ko lang magkano. 24 pesos. Tsaka hindi ko alam magkano tong hair color at na premium series cocoa butter. So, ito nga po. At saka yung Ashley Shine Hair Serum. Tsaka meron din ang ganyang argan oil. Hindi ko lang magkano. Tatanong ko kay ate girl. Ito guys. At saka yung shampoo and conditioner na keratin, protein. Ito guys. Hindi ko lang magkano to. Sasabihin ko mamaya kung magkano. Sabi ko kay ate girl guys. Wow. Sa halagang 169 pesos. At saka yung conditioner din. Magkano? 135. Ayan. Ang ganda siya. Dito ako sa TikTok. Trending na siya. Tsaka yung Ashley Shine Hair Serum. Tingnan ko kung magkano. 189 pesos ang labo. Tsaka yung latest argan oil of Morocco conditioner. Ang laki naman. 209 pesos. 24 pesos to. College Hydrox na oxidizer. Nakita ko na. Ito, light brown cocoa butter. 79 pesos. Nakita ko na. Yung Dark Blond. 6.0. Pakita yung yung video niya ate Criscel Diano. Alright, so wala po kami. Nandito ko sa bahay. Tutulog na ako. So, pakita mo yung mga videos ni ate Criscel Diano sa Diano Bus. Lagay ko lang sa link description box below. So, shoutout din sa asawa ni ate Criscel Diano, The House of Arts. So, yun nga po. God bless po sa inyo, Gabi fam. Bye-bye!